Hello everyone! Welcome sa Kitchen ni Rhoda. For today's video, nagluto po ako ng gulay at ginawan ko po ng tatlong recipe. Ngayon po, ang unang ipapakita ko po sa inyo yung first recipe na ginawa ko. Kaya tara po, umpisaan na natin! Ginisang gulay with tokwa. Napakasimple lang po ng recipe ito, kaya pwede natin gawin kahit ano. Next naman, gumawa ako ng lumpiang prito. Ginawan ko siya ng sausawan na suka at pwede ko rin siyang isawsaw dito sa ginawa kong pinaka-sauce. Ito po yung pinakasabaw ng gulay. Ginawan ko po siya ng sauce. Dito ko po ilalagay ang sauce na yan. So, ang tawag po sa pangatlong recipe natin is lumpiang ubad. Napakasarap din po ng lumpiang ubad. Kaya po siya tinawag na lumpiang ubad kasi nga po hindi po siya nakabalot. So ready to eat na nga po siya. Ito na nga po yung tatlong recipe na nagawa ko sa isang putahe lang. Ang ating lumpiang prito, lumpiang ubad, lumpiang toge with tokwa. At gumawa po ako ng sauce. Ito nga po yung pinakasabaw ng gulay natin. Then po yun pong suka natin. Magpe-prepare na po tayo ng ingredients. Yung ibang ingredients po naka-prepare na. So, ang inihiwa ko po ngayon, sayote. Ganito po kalalakihang hiwa ko sa sayote. Next naman ang sibuyas na puti. Hihiwain ko din siya ng pahaba. Ganon din sa bell pepper, pahaba din ang hiwa. Maglalagay din po ako ng singkamas kasi nga po, nakita ko nga po yan sa rep ko, sayang naman. Pahaba din po ang hiwa natin. Lahat po ng gulay natin, pahaba po ang hiwa.
Next naman ang ating tokwa, hihiwain natin into cubes. Maglalagay po ako ng salt and pepper para magkaroon po ng lasa ang tokwa bago natin prituhin. Maglalagay din po ako ng cornstarch para malutong ang tokwa pag pinrito natin at nang hindi ko makapit. Lahat ng ingredients na i-prepare na natin. Ngayon naman gagawin natin, magpiprito tayo ng tokwa at igigisa na natin ang ating mga gulay. Luto na yung ating tokwa, then iseset aside natin. Bawang, next naman igigisa na natin. Sibuyas. Hipon. Hahaluin natin hanggang sa maluto na yung hipon natin. Okay na yung hipon natin. Next naman, maglalagay tayo ng katas ng hipon para mas malasa yung gulay natin. Hintayin natin kumulo at lumapot ang sabaw. Maglalagay po ako ng chicken cubes at saka patis para sa pampalasa. Itong amount dapat yung pinakasabaw niya. Next naman, maglalagay po ako ng oyster sauce. Bell pepper. Carrots.
Then, hahaluin ko. Ilalagay ko na yung sayote. Pati na rin yung Baguio beans. At ahaluin natin. Ilalagay ko na yung kamote, singkamas at saka patatas. Napakasarap ng gulay na yan, manamis-namis. Hahaluin po natin para pantay-pantay po ang pagkalambot ng gulay. May celery pa po pala tayong ilalagay, nakalimutan ko. Haluin din natin. Tatakpan natin at palalambutin natin. Ilalagay ko na po yung repolyo kasi po kaya ako inulian kasi po madaling lumambot ang repolyo. Baka malabsak. Maglalagay na po ako ng toge. Ito po yung pinakamasarap sa gulay natin, lalo na po sa lumpiang gulay na pinirito. At hahaluin po natin para pantay-pantay po ang pagkalambot ng mga gulay natin. Hintayin lang natin lumambot yung gulay natin, then luto na. Ito yung unang recipe na ipapakita ko sa inyo. Yan nga po yung gulay na with toge and tofu. Yan po yung first recipe ko. Di ba po, ang sarap i-partner niyan sa isda or lumpiang Shanghai. Sana po may na-share ako sa inyo. Don't forget to like, comment, pa-share na rin po at pa-ring yung notification bell para ma-update kayo sa susunod na video ko. And of course, subscribe to my YouTube channel. Goodbye po and God bless you.